Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, ang kakainin po natin ay meron po tayong pancit, tsaka konting pork adobo po. May rice pa rin po tayo kasi gusto ko po yung pancit na may rice. Tapos yung drinks po natin, lemon tea po. But before ang lahat, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po, andito po sa premiere sa mga silent viewers, kain po. Mahilig po ako sa pancit, tapos ito, mahilig din ako sa pork adobo. Kain po. Pancit saka adobo sa fry partner.
Ayun na po, tapos na po yung mukbang natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premieres. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mexico, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kaawaw po, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansog Channel, Nanay Madselen, at saka J Sarm Vlog. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka April 8 ASMR. Sa Hibigating Team po, si KRIESHA TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, pakilike at subscribe po. KRIESHA Vlog po, pakilike at subscribe din po. Babes TV po, pakilike at subscribe din po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike at subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bagong videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how